Magandang umaga po sa lahat. Atin pong purihin at dakilain ang ating poong Jesus Nazareno. Ang ebanghelyong ating napakinggan ay ang huling habilin ni Jesus bago pumasok sa kaniyang paghihirap sa Jerusalem. Kaya ang kaniyang habilin ay ito. Huwag kayong mabalisa. Let not your hearts be troubled. Sa English, huwag kayong mabalisa. Dahil alam ni Jesus na sa kaniyang kamatayan, maraming mga alagad ang mababalisa dahil sa mangyayari sa kaniya. Kumbaga, in advance, inihanda na ni Jesus ang kalooban ng kaniyang mga alagad. Huwag kayong mabalisa. Do not worry. Huwag daw mag-alala. Relax. Chill, chill lang. Dahil ito ay kailangang mangyari. Ang mga bagay na dapat mangyari ay nangyari na nga at napagtagumpayan iyon ni Jesus. Siya ay nabuhay mula sa kamatayan. Kaya do not worry. Kaya do sa sumunod na mga salita, sinabi niyang sa tahanan ng aking ama, ako'y maghahanda ng kwarto para sa inyo. Ito po yung uh, ginamit ni Jesus na paggahalin tulad sa isang ikakasal. Pagkatapos na sila ay magkasundo sa oras at araw, babalik sila sa kanilang pamilya. Kung natatandaan ninyo, katulad ni Jose at ni Maria, nang si Jose ay umuwi na ng bahay, napanaginipan niya at nagsabi sa kanya ang anghel na si Maria ay nagdadalang tao. Ganito ang sitwasyon ng Ebanghelyo. Sinasabi ni Jesus na siya ay pupunta sa Ama at ipaghahanda tayo ng ating mga tutulugan, ng ating titirhan, ng ating pupuntahan. Dahil ang Ama at si Kristo ay mayroong napaka-personal na ugnayan ang magdi-decide kung kailan ako babalik ay ang Ama. Kaya nga sa kaniyang pakikipagniig sa kaniyang mga alagad, binigyan niya ng tunay na nararamdamang huwag kayong mabalisa dahil sa pupuntahan ko, meron kayong lugar, meron kayong puwesto, ipaghahanda ko kayo. Ito ang katotohanan ng ating buhay na binibigyan tayo ni Jesus ng assurance na huwag kayong mabalisa. Lahat po tayo ay mapupunta sa langit. Sino pong gustong pumunta sa langit? Ah, wala. Wala akong kausap. Salamat po. Lahat tayo ay mapupunta sa langit. Gusto niyo po ba yun? Pero may sinabi si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Kung hindi si Jesus ang iyong daan papunta sa langit, wala kang kwarto doon. Kung hindi si Jesus ang iyong buhay, wala kang puwesto doon. Kung hindi si Jesus ang iyong katotohanan, wala kang lugar sa pupuntahan niya. Kaya wala tayong ibang daan, wala tayong ibang katotohanan, wala tayong ibang buhay kung hindi si Jesus ang ating poong nasareno. Kung hindi natin kayang sumunod sa kaniya, ang pangako niya na mayroong kayong pwesto sa pupuntahan ko sa kaniyang kaharian at hindi natin kayang sumunod sa pagkadiyos ni Kristo, sigurado wala tayo doon. Kaya wag tayong mabalisa huwag sanang mawala sa tamang daan sa tamang buhay at sa katotohanan ang ating paglalakbay huwag tayong mabalisa sa mga bagay na ibinibigay ng mundo na naglalayo sa atin sa buhay kamatayan pag-asa at ang kaharian ng Diyos. Kung tayo man ay humaharap sa iba't ibang antas ng pagsubok ng buhay, ito ang assurance ni Jesus. Huwag kayong mabalisa. Wala kayong bigas ngayon, huwag kayong mabalisa. Mas magandang hindi kumain ng isang araw na dadayet ka. Wala kang pera ngayon, chill lang, relax. Huwag kayong mabalisa. Hindi makapagliligtas ng kaluluwa ang pera ng tao. Ipinapahiya ka ngayon ng ibang tao, Relax dahil darating ang panahong ikaw naman ang itataas ng Diyos. Hindi makapag-abroad ngayon, relax. Dahil kung ikaw ay nakapag-abroad agad last week, naging siguro naranasan mo ang mga delubyo sa ibang lugar. Relax, chill, huwag mabalisa. Naiinitan ka ngayon? Relax. Ako din po. Mukha lang akong chill, pero ang init ng suot ko. Relax. Napakainit ng panahon. Relax. Tubig lang ang katapat. So binibigyan tayo ng Diyos ng mga natural na mga sitwasyon sa buhay upang matuto tayo ng katotohanan ang Diyos lang talaga pala ang ating pag-asa sa buhay. Na sa Diyos lang pala talaga ang tunay at tamang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sapagkat ang totoo, ang lahat ng ito ay pansamantala at temporary lamang. Sa bahay ng Diyos, sa tahanan ng Diyos, naroon ang tunay na kaligayahan. Tingnan niyo yung mga bulaklak dyan sa harapan ninyo. Kahapon, fresh na fresh yan. Ang ganda-ganda. Tingnan niyo ngayon, tuyot na. Ganyan tayo. Matutuyot din tayong lahat. Pero sana sa pagkatuyot na iyon, na ibigay na niya ang kaniyang bango para sa Diyos. Ngayon pa lang, ibigay na natin ang ating bango sa Diyos para kung tayo man ay matuyot, alam na ng Diyos kung ano ang ating ginawa dito sa daigdig. Para pagdating sa kaniyang kaharian, relax na relax tayo, kasama ang Diyos at umaawit ng Aleluya, Aleluya. Napakasarap siguro ng pakiramdam sa langit. Pero bago natin yun maranasan, atin munang danasin ang naging daan, ang katotohanan at ang buhay na ibinibigay ng ating poong Jesus na sareno. Relax, chill, and always believe in the power and the grace of God. Amen. Pagpalain tayo ng poong may kapal.